PM size lang to mga Aji selection to. 30 pesos no. So ito mga Aji, itong next na hawak natin nito. Ito talaga selection na ng PM size to, no. So ito kasi kinagandang selection mga Aji. Pinaakyat na to, pinatain na. Tinignan kung malakas yung gagamba, walang sira, wala lahat. PM size na selection to. Tingnan natin yung size nila. So okay no, okay yung sizing, pasok sa TM. Magaganda yung gagamba. So, tingnan natin. Tingnan natin to, no. Oh, PM size. Yan yung mga TM size nila, ganyan. Pero yung ibang banusan mga Aji, malaki pa dito sa TM size na do, no? Selection na ng TM size to. Pero ganun talaga mga Aji kasi nga ano masabi na ito, matataba kasi yung iba nandito, no? Tignan nyo. So yan. Medyo malambot to pero papatigasin to, no? Titigas to sa paaraw. So ito, ang ganda na itong tigrian na to. TM size, no? Hindi magkakalayo sa banusan to. Ganon kaganda yung banusan, no? Ganon kaganda yung banusan, hindi magkakalayo yung size. Tingnan nyo. TM size, no? Yan. Medyo maliit-liit pa ngayon TM size. Tingnan nyo yung banusan, no? Tingnan nyo yung banusan mga Aji. Ito yung 4 pesos. Yan. 4 pesos. Ito yung 30 pesos. Ayan, no? Ang layo, no? Ang layo ng sizing, no? Pero okay lang mga Aji, oh. Tingnan nyo. Oh, tingnan nyo po. Oh, ang lalaki ng banusan mga Aji. Alam. Pero wala tayong magawa dun, no? Kasi nga, ganun talaga dito. Pero magaganda din naman to, selection kasi to. Tingnan nyo. Dito pala sa puti. Ano natin dyan, dito. Ayan, no? Pulahin. Yan. Tapos dilaw. Ito. Selection kasi to kasi mag-hack fight kami. So, kumuha tayo ng mga selection. Ayan, no? Tingnan nyo. TM size, no? Selection ng TM size. Magaganda to mga Aji, lalo na bukas to. Pagka umaga na. TM size. Natin mga Aji, no? Oh, yan. Basta, ito na itsura niyan, no? Ito, tingnan nyo to. Ito maganda-ganda to mga Aji. Matigas to, parang salmon ang itsura. Alam nyo yung mga salmon, no? Mga salmon, no? 11. Pero parang salmon na itsura niya, no? Tapos may puti-puti pa yung paa niya. Ayan, no? Tapos, basta magagandang gagamba mga Aji. Comment nyo na lang sa baba, no? Kung anong pinakagusto nyo dyan sa mga selection na to. Ito, magandang selection to. Para sa akin ito. Mga dilaw na ganyan, no? TM size lang to mga Aji selection to. 30 pesos, no? So, kung kilala nyo sino yung nagbibigay sa akin ito mga Aji, kontakin nyo, no? Paselect na rin kayo ng gagamba para magaganda yung gagamba nyo. Oh, laki na ito, good size to. Yung isa na to. Bukas to mga Aji. Ito, pinakamalaki, oh, TM size. TM size, no? Lang yan. Yung laki na ng Japan natin to, TM size to. Try ko kaya yung Japan ko dito, no? Parang gusto na ata ng Japan lumaro, eh. Ayun, TM size. Ang laking TM size, no? Ito, ang gaganda, oh. Titigas ng kulay. Selection ng TM. Wait lang. Opo, Daddy will give you one. Daddy, give me one. Okay, Daddy will give you one. So, yun lang mga Aji, no? At least na-review na natin lahat. Na-review na yung TM, na-review na natin yung banusan. Next natin na-review naman yung kakaibang gagamba natin. Wait lang. Okay, oh. So, yung sinasabi ko sa inyo mga Aji, kaya kumukuha ko ng banusan. Kasi ito, monster biggest tong bata na to. Oh, so yun na. Oh, sit down there. Sit down. Ako. So, yan yung biggest monster ng gagamba natin mga Aji. Nang uubos ng gagamba yan. Grabe yung lalaki ng banusan talaga. Wow. Tignan nyo ito mga Aji. Lapit nyo ito, baby. Ito yung sasabi sa inyo, nire-reject yung matataba dito. Kaso pag nangitlog ito mga Aji, ang tigas niya ito. Oh. Grabe to. Oh.
Titigas to mga kaji pag nakaitlog to. Oh, ang ganda oh. Oh, grabing banusan. Wow. Wow. Mas bilib ako doon sa banusan mga kaji kaysa doon sa TM size, no? Kasi isipin nyo yung 20 pieces na TM. Na selection ng TM mga kaji. Ewan ko ba? Kayo na lang umusga mga kaji. Nakikita nyo naman yung banusan, no? Ang ganda, ang titigas oh. Grabing banusan to. So, again, yun lang mga Aji, yung Lucky Link ulit nasa baba yan. So, talpak lang na talpak mga Aji, no? Kahit wala kang alam sa gagamba or wala kang alam sa mga games dyan. So, pag swerte yung link mo, talagang mananalo ka. So, again, yun lang po and God bless sa inyong lahat. So, kasi lalabas ko pa yung mga gagamba, ang dami kong gagamba ngayon. Yung makakatataba, yung malaki, yung baka-baka na ganito kalaki mga Aji. Oh. Ito TM size mga Aji. Ito TM size. Ay lang yung baka-baka to. TM size, ang laki. Ewan ko pag nakagat ako nito, no? Huwag naman sana mangagat. Kung mangagat, pag nangagat ka, kakagatin din kita. Tanda ako muna. Ay, hindi makawakan na itong pala. Mamaya na mga Aji. Sabi mo muna. Yun lang. Abangan nyo yung next video natin. Titignan natin yung rare na huntsman natin, no? So, hindi ko siya ilalabas, hindi ko rin nakawakan mga Aji. Ay, hindi pala. Tignan ko kung ano magagawa natin. So, yun lang. God bless sa inyo lahat.